Isang malakas na phreatic eruption ang naganap sa Bulkang Bulusan alas 4:36 kaninang umaga. Tumagal hanggang alas 5 ng umaga na nagdulot ng malawakang ashfall partikular na sa bayan ng Huban. Kwento ng residenteng si Nanay Zunida ng Purok 2 Barangay Boroboran, Huban, nagising na lamang siya sa malakas na dagundong at mabahong amoy. Nagulat na lamang daw siya nang makita ang makapal na abo sa labas ng kanilang bahay. Kailangan kami dito na mas di nga mga ngayon masyado ang abo. Yung nakaraan, makakapal. Ayon naman kay Boroboran Chairman Noel Derry, malaki ang iniwang pinsala ng pagputok ng Bulkang Bulusan, lalo na sa pananim ng kanilang mga magsasaka. Katatapos lang ng emergency meeting ko ng Barangay Development Council para i-assess yung mga danyos, mga nasira, yung na posibleng tinamaan, hayop, yung mga pananim, para ma-assess namin kung mga ilang porsyento ang mga naapektuhan, kasi yung quality niya siguradong bababa yan pagdating ng panahon kumpara sa ibang barangay na di tinamaan ng abo ng asphalt, kasi yung quality niya parang minsan hinog na makulat, parang itong kaya mababa ang quality niya, ang tendency day mabakal. Ang residenteng si Joan ng Barangay Puting Sapa ng parehong bayan, ang ilan din sa daang-daang residente na naabutan ng news team sa evacuation center. Anya, agad silang nagtungo sa evacuation center lalo pat may 7 buwan siyang sanggol at may hika ang isa niyang anak. Naisipan namin mag-evacuate kasi yung mga anak ko may asthma, tapos yung baby 7 months pa lang, pati sa akin masama sa pakiramdam yung ashfall kasi masakit sa ulo, tapos parang sa tiyan, parang masusuka ka na yun nga. Ayon kay RV Lodronio, Chief ng MDRRMO Huban, patuloy ang kanilang ginagawang monitoring at pag-alalay sa mga apektadong residente. Namahagi rin anya ang kanilang opisina ng mga face mask at tubig at patuloy rin na nakikipagtulungan sa BFP, PNP at iba pang opisina ng gobyerno para sa agarang pagtugon sa iniwang pinsala ng pagputok tulad ng pagsasagawa ng road clearing operation. So actually, simula pa last week, nagkakaroon na kami ng mga steps or response and then reminder din sa public. Actually, nung last week, nagkaroon na tayo ng tinatawag na pre-disaster risk assessment kasama yung iba't ibang ahensya para mapaghandaan yung sakaling ang pagputok ng bulkan. And last week, nagpadala na din kami ng mga sulat sa mga barangay captain, including yung mga instructions, mga IEC materials, nagbigay na din po kami. And then, nag-distribute kami ng around 9,000 na face mask nung Friday. So, 7 barangay, binigyan namin ng face mask, tigwa 1,000 isa. Samantala, batay sa pinakahuling datos ng DSWD Bicol kanina alas 12 ng tanghali, umabot na sa 74,209 katao o katumbas ng 14,813 pamilya ang apektado ng pagputok. Pinakamaraming apektado sa ashfall ng Bulkan Bulusan ay mula sa Erosin na may 8,158 na pamilya o 40,776 katao mula sa 22 barangay. Sumunod ang Huban na may 2,934 na pamilya o 14,671 katao mula sa 10 barangay. At ang Kasiguran na may 1,925 na pamilya o 9,625 katao mula sa 10 barangay. 358 na pamilya o 1,815 katao sa Barcelona mula sa 2 barangay. 1,300 na pamilya o 6,500 na katao ang mula naman sa 6 na barangay ng Bulusan at 155 na pamilya o 787 katao mula sa isang barangay sa Gubat. Samantala, 19 na pamilya o 61 na katao ang kasalukuyang nasa mga evacuation centers. 6 na pamilya o 16 na katao sa Erosin at 13 pamilya o 45 katao naman sa Huban. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bigsta.